Welcome back again dito sa aking YouTube channel, Boss Speed the Painter. At ang ating gagawin ngayon ay green flora ang ating imimix ngayon. Green flora. Siyempre may talo green tayo at lamp black at rose sienna ang ating gagawin. Yan, green flora ng Davis Aqua Gloss water-based paint. Yan, let's start na tayo mga boss sa ating patak tayo ng green flora ang ating imimix ngayon. Yan, green flora. Yan, haluin lang natin ng mabuti para hindi siya magbuo. Si green flora. Yan, napakaganda po ng kulay na to, green flora, at ang pangalan niya ay Flora. Napakaganda. Ayan. Kaya po rosena ang ginamit natin kasi hindi po siya masyadong matingkad na kulay, yung green flora. Ayan. Patak lang tayo ng konting rosena. Kaya rosena itong ang ginamit kasi pag chrome ang ating gamitin at yung hansa yellow ay baka maging siya, yellow green. Ang chrome kasi ay medyo ang lemon yellow ay masyadong malinaw, ang chrome naman ay masyadong madilaw. Ang rosina ay katamtaman lang po siya. Kaya doon tayo sa yan. Maglagay lang tayo ng itim mga boss para yan. Kunti lang itim natin ilalagay. At siyempre marami ang green para green flora. Siyempre kung bago ka pa lamang naligaw sa aking YouTube channel, Boss Speed the Painter, at hindi mo pa na-subscribe ang ating channel, paki-subscribe, like at comment po tayo mga boss para at siyempre pwede kayong mag-request kung ano man ang inyong kahilingan na para magawa natin ng paraan at ma-mix natin. Saka kung sino po yung magpa-shoutout, wala pong problema, magsha-shoutout po tayo sa ating mga boss. Hindi po tayo kasi nasa baka lang pwede nyo mag-message kayo, mag-comment kayo sa baba at para ating malaman kung para bago natin kayo i-shout out. Yan. Maraming salamat sa inyong pag-antabay at kahit papaano at meron tayong mga views sa araw-araw. Malaking tulong na po sa akin yon mga boss. Lagyan ba tayo? Medyo na parami ating green. So, huwag tayong kabahan kasi hindi pa naman tayo nalalay. Napakaganda po ng pangalan ni green, tapos may flora. Dagdag lang tayo ng dagdag ng green hanggang sa makuha natin yung si green flora ng Davis Paint Aqua water base paint. Yan.
Patak tayo ng konting Russian ha. Pasensya na po at medyo tayo sinipon-sipon ng konti. Yan, maglagay tayo ng itim. Maraming salamat po sa inyong mga boss, sa inyong pag-antabay sa aking mixing tutorial kahit hindi man tayo ganong sikat, pero na-appreciate ko pa rin yung inyong pag-views at sa mga boss natin dyan, ang mga viewers, maraming salamat sa inyong lahat. Pwede po kayong magtanong kung anong inyong mga katanungan at pwede na po natin sagutin yan. Pwede po kayo mag-request. Wag lang pong pera kasi wala tayong pera. Request lang po, pa-mix kayo, walang problema, libre po ito. Ayan. Medyo kulang bata ang ating green. Diyan lang natin ano. Ayun, parang umapaw. Tumalsik ang ating green mga boss at napasobra ata ang ating ating paghalo. Kuha lang tayo ng konting itim pa para patuloy natin itim. Siena. Green flora. Konti na lamang po.
At maraming salamat sa inyo mga boss. At yan ang ating green flora color. Salamat, ingat po